pagbuburdang kamay, talagang may puso. Sa pagbuburda kasi, andun isip mo, yung puso mo. Ito po ay minana ko na sa aking mga ninuno, sa nanay ko, sa lola ko, dahil sila po din ay magbuburda dito sa bayan ng Lumban. Ako po si Gina Domingo, taga Barangay Concepcion, dito po sa bayan ng Lumban, Laguna. Ako po ay isang burdadera dito po sa aming bayan. Kilala po sa Embroidery Capital of the Philippines. Isa pong barong ay hindi po siya natatapos sa isang tao lang, sa isang kamay lang. Ang isang barong po ay hahawakan pa po yan ng 7 kamay. Nag-start po siya sa design. Pag po na ilapat na po sa tela ng pinya or cocoon, kahit ano pong tela, at saka pa lang po yung buburdahan. May uri po ng burda, mga tapado po, yung tinatawag na burda, at may uri po ng mga kalado, para po magka-design ng isang barong. At saka pa po yung lalabahan pa po, at saka po bubuuin pa ng mga Budista. Mas mahalaga po talaga yung ambag ng pagbuburda kasi mas mahirap po yung gawin. Bali po sa isang barong, halos 7 hanggang 10 araw po yung bago matapos. Pagburdang kamay po talaga. Napaka-proseso po. Mahirap po yung pagbuburda. Kukortehan mo kasi yung iguguhit yung buburdahan. Hindi porke burda ka lang ng burda. Kinakailangan bibigyan mo siya ng buhay na para mapaganda. Sa una po, sa hindi pa marunong at makikita kami, mahihirapan. Pero pag talaga po namang pag-aaralan, hihipuin, matututo naman po. Kasi sa una, siyempre hindi ganun kagandahan. Bungi-bungi pa hanggang sa tumagal-tagal, uulit-ulitin yung pagbuburda hanggang sa na-develop na namin yung pagpapaganda sa pagbuburda. Ako si Monica Abadier de Ramos na dito nakatira sa Lumban, Laguna. Bata pa lang ako, mga 7 taon lang ako, natuto na akong magburda. Buhat nga na yung hanggang ako dumating ng 94 na ngayon. Yan pa rin, nagbuburda pa din ako ngayon. Ako'y nagpapasalamat sa Panginoon at binibigyan ako ng malinaw na mata para ako makapaghanap buhay pa. Ibig ko sabihin, ito sa mga nangyayaring hanggang sa panahon na ito, doon pa yung minana namin sa aming mga magulang na sa pagbuburda. Habang kami gumagawa, may naiisip ka na namang iba, dagdag din sa kaalamang mo. Kaya gumaganda, lumalago. Kumbaga sa halamang yung itinanim mong lumalago sa ideya mo. Yung natutunan ko, tinuturo ko sa kanila. Yung mga naturuan mo, natututo na rin, namumuhunang na rin, nagdadala na rin kung saan. Talagang ang magulang ang siyang magtuturo sa mga anak para kumita, makatulong-tulong sa kabuhayan, mapaunlad ang buhay sa pamamagitan ng pagbuburda. Gusto namin pang habang buhay. Kumbaga may mga generation na may magmamana nga na ikalawa kong anak. Talagang masigsag. Ayun, hanggang sa natuto, hanggang sa naging bordadera na din. Ako po si Madeline Pacoma, 21 years old. Una ko pong natutunan yung pagkakalado lang po nung elementary po ako. Pagka-bored po ako, nakikita ko yung mama ko parang
Na-curious po ako kung paano gawin. Nag-aaralan ko po yung bawat sulot nung sinulid ko saan po siya tinuturok. Hanggang makuha ko po yung pinakang-design, magaya ko po yung design. Nangingialam din po ako pagka nagkamali po ako. Ganun po, kabado. Kala ko po masisira po yung tahi. Tapos hanggang sa natuto na po ako ng patagal. Dito po sa may lugar namin, ako na lang po yata yung mas bata na nananahi. Ilan na lang po yung siguro mga kasing edad ko na nagbuborda po ng kamay sa mga handmade. Ito na po kasi nakasanayan simula pa nung una, kaya kailangan po talagang pagpatuloy. Ito po yung pinagmamalaki ng Lumban, bordang kamay. Parang may pagpapatuloy ko po yung naumpisahan pa po ng lola ko, ng mama ko. Masaya po kasi nakakatulong sa pagkabuhay. Kumbaga, pagdating ng panahon, marunong na din sila maghanap buhay na kakita nila talagang yung pagkakahanap buhayan. Ang kahalagahan ng pagbuburda sa amin, sa akin lalo, dahil ako ay simula pa bata, nagbuburda na ako. Nakatulong yan sa pag-aaral ng mga anak ko, nakatulong ako sa pamilya ko. Yun na yung nagpakain sa amin. Doon na kami nabuhay. Yun na yung kinagis ng naming na hanap buhay. Ginagawa namin yung pinakamaganda na burda para at least ang mga bumibili sa amin, hindi sila nangihinayang, ay kahit mahal yung binili namin, hindi sila nangihinayang. Dahil talagang magaganda ang burdang kamay. Kita naman kasi sa burdang kamay kasi matatambok kapag burdang kamay. At hindi siya shiny. Mas gusto ko yung gawang kamay kasi quality siya. High quality po talaga. Makikita po talaga yung difference po sa computer tsaka po sa kamay. Dahil sa ang gawa sa machine, ay napakadelikado din. Pagka yung isang hibla lang at mahila mo, tuloy-tuloy na yon. Pero ang borda sa kamay, yung pagdatapos mo na at malalagutin mo na yung, hindi mo malalagot kundi isusuot mo dito, isusuot mo sa kabila, sa ilalim. Kaya hindi matatastas kahit anong. Ang burdang kamay, talagang may puso. Dadaanin mo isip. Isip na at saka yung kamay mo, talagang kailangan gumana. Sa pagbuburda kasi, nandun isip mo, yung puso mo kung paano matatapos, yung kamay mo kailangan hindi mo pababayaan para hindi siya mapasma. Para laging ang burda, laging maganda.